guys, welcome to my channel. Today, nata diri karon sa Dao Public Market sa Gawas kay karon tabo. Ang tabo diri sa Dao Public Market sa Gawas sa merkado is Lunes o Huwebes. Pwede balik ko ano eh? Kung wa pa ka subscribe sa akong channel, ako kang gihangyo nga mo subscribe ka para ma-update ka sa mga videos na akong i-upload. Pwede po din matanawon ang akong mga previous videos. Problema rin naman ba? Pwede balik, pila sa okra? Pwede balik 15. Kada lang gagmay. Girl! Asan ka? Oh, come on. Uy, isa ka, ana. Isa ka? Tatatay? Hindi, hindi pwede magkwan. Organic naman.